Mahaw na mga idol. Eh, gutom na, gikan sa simbahan. Karoon sa gawa. Pitra lang, dapat mo palit yung dito sa bawang niya. Pwede? Palitin lang ako kaya. Para dagdag yan. Ang kinatan yung may lawaya, di ba? Ara lang yan. Ayaw na kay Jace, rara ba? Makansi na ka. Juan, isag to nga. Mahaw na mga kaidol. Eh, gutom na. Lawas sa itong puhunan. Pakbit atong sudan mga kaidol. Pakbit kay Moray Makaya. Isang tunga nilang. Salamat. Habab mga kaidol, habab. Pila? Salamat. Pila nyo? Pilang lemon, day? Lemon. Dami kayo sa bawang mga kaidol. Dapat sa ilagay. Gaso-aso ba ang gabaw? Pa, mayroon tayo pa. Silupin pa. Silupin sa uwin. Silupin na sa uwin. Sa uwin na ang silupin. Baka na ito matapit na uwin. Dili na. Day. Paano sa lemon? Isa. Gulay. Gulay kay healthy lifestyle. Upang humaba ang ating buhay. Ada yang mau ikut sana deh yo. Isa na po sa lista. Bata po, pasakay na dito po.
Mga tangkot yan, no? Ato kasi sa pangitsan ng kuwan. Pangitsan ng kuwan. Ay, dok, basi sa iya. Isa ko na kung anak niya na matanggal o. Ako yung yan. Baka sila. Ay, wala. Ay, dok niya o. Dok, isa kasalanan niyo. Bok mo na. Yan, ano niyo? Ano ba? Salamat sa Ginoo, busog. Pila ko lang. Pilang saging. Sige. Sige. Wala ko lang, ganang sa tunga kanon. Sa tunga. Sa tunga kanon. Tapos bakbet, di sa kabaw, di na ani. Pila lahat. 20. 30. Benda tingko. Takbo na. Para sa siya. Para sa ano mo? Busog na mga ka-idol, busog na. Salamat sa grasya sa Ginoo. Adto pa ko karon sa akong amo kay pintalan na ni karon. So bye-bye na mga ka-idol. Smile.